I'm back! What's up you guys? Hello angels! Welcome back sa aking channel. And for today's video, tayo ay mag-review ng peel of mask. Yes, peel of mask na binili namin sa Bali, Indonesia dati pa. Ito ay kasabay nung dati kong ni-review na pans with ARCHITA. Ilalagay ko na lang yung link dito at sa description below sa mga hindi pa nakakapanood. Pero bago tayo mag-proceed sa ating i-review na peel of mask, hello sa mga bago at napadaan lang dito. If you haven't subscribed yet, please subscribe later after you watch this video, okay? Anyway, let's proceed. Sa nakikita nyo, may towel pa ako. I just took a bath at walang-wala pa ako nilalagay sa aking face. At eto na siya. Yan siya. Ito ay binili namin sa Bali, Indonesia. Peel of mask, Vienna Anti-Aging Face Mask. Face mask. Yes, peel of mask. So ay talagang magiging first impression kasi ito lang naman ang binili ko sachet kasi syempre try nga, 'di ba? Basahin na natin yung mismong detalye. For oily to normal skin. So sa likod ay may nakalagay na meron siyang English at meron siyang Indonesian language or Indonesian characters ang tawag ba doon. Tapos yung ingredients niya nandito, expiration date nandito rin. This luxurious face mask is formulated with a unique blend of dazzling mineral ferment of gold to help enhance youthful radiance. Hyaluronic acid drenches your skin in moisture and helps maintain skin's youthful appearance. Directions: gently cleanse face, apply once or twice a week in a thin layer on face and neck, avoiding the eye area. Relax and leave on for 15 to 20 minutes until dry. Gently peel away from the edge, rinse off, not for use on sensitive skin or broken skin. And then sumunod na yung mga kanilang Indonesian language or Indonesian characters. Then, ingredients sa baba. Okay, gamitin natin. Bago ako gumamit itong peel of mask, mag-steam muna ako ng face for 5 to 8 minutes para lang ma-ready lang, ma-prep lang yung aking mga pores dyan na naka-close. Okay? So, steam muna ako. A few inches later. I'm back! Katatapos ko lang mag-steam ng face at eto na, may mirror na ako at andito na siya at brush. Okay, mag-start na tayo. Meron akong something dyan, oh. Huwag galawin. Yun ang sikreto dyan. Oh, it's so thick. Kita nyo ba yan? Start na tayo. Oh. Ang thick niya. Tipirin natin kasi sachet lang ang aking kinuha. Antik niya, oh. Kita niyo ba yan? Gold na gold ang kulay niya. Tingnan niyo. Gold, diba? Oh. Kahit anong spread ko, nandun pa rin yung pagka-gold niya. Masyadong thick. So, yes, after 15 to 20 minutes daw, but I think sa kapal ng nilagay ko, mas lalampas pa tayo doon, okay? See you later, angels. A few minutes later. I'm back! Yung ibang buo-buo, syempre medyo basa pa. Ito, tuyo na. Ay, medyo basa pa to. Lapit tayo ng konti. Ito medyo tuyo, pero i-peel off na natin kasi time check is 12:45 a.m. Natahimik. Okay, peel na natin. So, from the edge, syempre dito natin ipipeel. Ipipeel and feel the peel. Ganun. Feel the peel. Medyo basa pa siya. Ow. Bigla. Yung iba medyo basa pa, kaya
Yung mismong mask niya malambot, parang yung pants with ARCHITA, yung review ko, parang ganon. Hindi siya katulad nung isa kong ni-review na gold peel-off mask na talaga namang pagka kinarampol mo ganon, maririnig mo talaga yung ingay niya, yung pagka-crunchy niya, ganon. Malambot siya, pero mas malambot ang sa pants with ARCHITA. So, yep. Tapos, malambot sa mukha. Meron pa ako dyan, basa pa yan. Mamaya natin lilinisin yan. And, actually, mas gusto ko siya kaysa sa pants with ARCHITA. Kinukumpara ko siya kasi parehas ko siya binili sa Bali, Indonesia. Yung pants with ARCHITA at saka ito, parehas ko siya binili doon. Kaya ako siya nakukumpara. Kung papipiliin ako kung yun o ito, mas gusto ko ito. Kasi yun, ano lang siya, mag-glitters lang siya, pero wala naman siyang ginawa masyado sa face ko. Ito, para siyang, kung hahawakan mo, malambot sa face, ganun. Okay, so kung matatanong niyo ako kung bibili ako ng full size nito, yes, bibili ako ng full size ito. At saka hindi siya masakit tanggalin sa face. So madali naman mag-search ngayon, i-search niyo na lang Vienna Anti-Aging Face Mask ang nakalagay, /peel-off mask. Okay, iba na ang face mask ngayon. So yun lang ang masasabi ko dito. Okay siya. Kung bibili ako, yes. Kung marirecommend ko, yes. Puro yes. Okay. Kung nagustuhan nyo itong aking review sa Vienna Anti-Aging Face Mask, don't forget to give it a like. At sa mga bago at napadaan lang dito who haven't subscribed yet, please subscribe now and ring the bell. See you on my next video.